What's up mga idol, at nagkita na naman tayong muli. So yun na nga, may sakay na ulit ngayon mga idol, may loading na naman sa EPSA mga idol, sa KFC. Yun ang ano, TGRC yun, mega shoutout. At yun ang mga idol, no, yun, Bibi Mola mga idol, no. So nag-iisang warrior mga idol, no. Yun ang ano, si tatalpak natin mga idol. So tara, let's go, samahan nyo ako. What's up mga idol, no? So yun ang ano, at yun, finally mga idol, no? So magandang lalaki po kasi niyan lahat. Alright, so yun ang ano, dito tayo ngayon sana sa loading station ng EPSA mga idol. At yun ang ano, Karanglan Nueva Ecija na nga mga idol, natin palayo ng palayo yung nag-iisang warrior natin mga idol, na si Bibi Mola mga idol. At yun, at mga idol, natin kunti pa lang yung mga laman ng crates mga idol natin. Time check tayo mga idol, 7:28 yun ang oras. Ito edit sa inyo ng Kalapatids Flyer Mix and Breeder ni Sir Ronald Gonzales. So yun ang ano, yun, alagang Kalapatids Flyer Mix mga idol, yung mga warrior natin. At yun ang mga idol, no. At yun ang mga idol, na ngayon is ano, September 23. Kung tama ba, check tayo, September 23, no, Sabado yun mga idol. At yun ang mga idol, na at yun, magtatalpak tayo yun nga, no, Karanglan Nueva Ecija. At yun sana lang bukas mga idol, no, maganda yung uwi ni ano, ni Bibi Mola mga idol. At yun, kasabay sila mga idol, ano, kasabay ng BBC mga idol, yung bitaw bukas mga idol, no, araw ng linggo. Yun ang ano, at sana lang, no, at makawi lahat ng mga warrior natin. At yun ang mga idol, no, magtatalpak na tayo. So yun, tatalpak na natin ito mga idol, na sisingit na tayo mga idol. At yun, syempre na mega shoutout sana sa kay Boss Justo, sa pogi nating coordinator. At syempre sa kanyang may bahay, yun ang ano, magkasama mga idol, puro mga coordinator dito sa loading station ng EPSA. So yun ang mga idol, nag-iisang warrior mga idol, no, tatalpak natin, no. So subukan na ito, na Bibi Mola mga idol. At yun, sa derby lang tayo mga idol, magde-derby lang tayo mga idol. At yun na nga pala mga idol, no. So good luck sa mga ano mga idol, good luck sa mga kalapatids dito mga idol, na yun, sa mga magpupuling. At yung mga idol sa magpa-fundraise, yun, good luck sa inyo mga idol, mga ano, yun na mga idol, no. So 7:31 mga idol, no. At yun pa, yung mga kalapatids dito mga idol, na pabugso mga idol. At yun ang ano, at hanggang ano pa naman ito mga idol, hanggang alas 9 pa to. Kaya yun, tuloy-tuloy lang sa pagtalpak mga idol. Yun ang ano, patuloy na dumadating yung mga kalapatids. At yun ang ano, so dalawang crates pa lang laman nito mga idol. Pagtalpak ko ito ngayon mga idol, puno na to. So yun ang tatalpak natin mga idol, no. So yun na, nag-iisang warrior. So yun na, bukas abangan to mga idol, no. At syempre bayaran muna. So yun na, nag-iisang warrior. Oh, talad na, babayaran ka na. Isa lang yun, ha, 15. So yun na mga idol, tapos na tayo magtalpak. At syempre na, uwian na to mga idol. At yun, bukas mga idol, no, napakasarap pag-abang na ito, no, dahil nga sa dalawang club yung aabangan natin mga idol, no. At yun, sa BBC mga idol, aabangan din natin dalawang warrior natin. At sana lang mga idol, no, umuwi sila ng maaga mga idol. At yun mga idol, no, siyempre malakas yung mga warrior natin mga idol, na pinakain natin na sarili lang tayo mga idol. At so yun na nga, hanggang dito na itong video na to. Bye bye. Alright, boss, baka may shoutout ka, boss. So yun na nga, no, at hanggang dito na ito mga idol. Maraming salamat sa inyo. The next day. Kumusta mga kukoy? Yo, yun nga, no, good morning mga idol. Yun nga, no, mga ginigiliw kong tagapakinig, tagapanood. Alright, so yun nga, no, sa mga supporters natin dyan, no. Magandang umaga po sa inyong lahat. At yun nga po, no, mag-aabang po tayo ngayon mga idol, no, sa nag-iisang warrior natin mga idol, sa TGRC KFC. So alright, ayun na nga mga idol, na at yun, September 24 mga idol, no, at araw ng linggo. At ayun na nga mga idol, no, time check tayo mga idol, 9:15 na po. Alright, so yun na nga mga idol, no. At yun na nga mga idol, no, nag-release yung BBC mga TGRC mga idol, 7:30. Yun na nga mga idol, at sana lang mga idol, no,
Uwian pa tayo na, no? Uwian pa tayo ni Bibi Mola mga idol, kasi ngayon nga, no, medyo si Bibi Mola, dire-diretso na yung biyahe, no? Tuloy-tuloy na, no? At sana lang talaga umuwi si Bibi Mola mga idol. At yan na, syempre mga idol, at bago tayo tuluyang mag-abang, ayun na nga, no, mega shoutout tayo mga idol, no? Ito na nga mga idol, no, watching from Las Vegas. Yun na nga, no, tama, Las Vegas mga idol, no? Pero yung lop niya mga idol, no, nasa ano mga idol, sa Amsik. Yun na nga, no, dito na sa Amsik mga idol, sa Angeles mga idol, no? At yun, Pilam Brothers Love. Yun, mega shoutout sa idol, at maraming salamat sa walang sawang pag-support sa Mundicon Channel and bagong supporters natin to mga idol, no? Yun, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa iyo idol. Yun ang ano, at kay Red Check Love TV, mega shoutout sa iyo idol, no? Yun ang ano, at solid dating supporters to. At syempre kay Boyet Duran, yan, mega shoutout idol natin. Good luck sa mga warriors mo mga idol, sa mga warriors natin mga idol, na dyan solid yung uwian mga idol, no? At yun ang ano, patuloy pa rin tayong ano mga idol, patuloy lang sa pangarap. Alright na, at kay syempre kay JJ Spina, yun ang ano, at yung JJ Spina, no? Yan, solid natin supporters mula noon hanggang ngayon, JJ Spina pa rin. Mega shoutout sa'yo idol, no? At yun ang mga idol, at syempre kay Mark Tonga Angelo, mega shoutout. At kay Jason Lino, mega shoutout. At kay Albert David mga idol, no, mega shoutout. At syempre mga idol, no, at yun ang mga idol, no, di na natin patagalin ito mga idol, mag-aabang tayo mga idol, no? At yun ang mga idol, no, nakaka-excite mag-abang ngayon mga idol, no? So nag-iisang warrior mga idol, no, ng ano, ng TGRC. Yun ang ano, kumbaga nag-iisang warrior, nag-iisang pinakamalakas dito sa loob ko mga idol, pinakasolid na warrior ko rin sa loob ko mga idol, sinakay ko na mga idol. Yun na. So yun nga mga idol, no? So time check tayo mga idol, 9:17 yun nga mga idol, no? Ang ibon mga idol, no, yan, 9:17 mga idol, no? Sa speed na 1.4 mga idol, darating dito ng 9:06. Yun nga mga idol, no? Yun na, pero 9:17 na mga idol. At yun, sa 1.3 mga idol, no, 9:12. Yun na nga mga idol. Yun, bilis sa mga ibon na to, So sa 1.2 naman mga idol, no, is 9:18. Yun na nga. At syempre sa 1.1 tayo mga idol, ito na solid to mga idol, 1.1 mga idol, no, 9.25. Yun na nga, no, 9.25 mga idol, no, darating yung mga ibon natin mga idol. At yung sa akin lang mga idol, no, sa kanila mga idol, nauna na mga idol, no, yung mahuhuli lang yung akin mga idol, dahil mahinang nila lang tayo mga idol, no. Yung ano, talagang lagi na lang tayo team donate. Yun na nga, at kaya walang katigil-tigil sa pag-donate. At sa speed na 1.1, 9.33. Yun na nga, no, at time check tayo ulit mga idol, no, 9.18 na po. Ayun na nga, so maya lang konti mga idol, no? Maya lang, andito na yung mga warriors natin mga idol. So na, abangan tayo mga idol. Yun na nga mga idol, no, first bird. Ito na mga idol, ito na si Bibi Mola mga idol. Napakabilis si Bibi Mola mga idol. Alright, okay, yun na nga, no, pumasok na. Ayun na, Bibi Mola mga idol, no. So napakabilis mga idol, no. Napakabilis mga idol, 9.31 mga idol. Time check tayo mga idol, no. Ito, 9.31, tingnan natin speed mga idol, no. 9.31, so yun na nga mga idol, no. Pasok pa rin sa 1,000 yung speed niya, no, mga idol. Pasok pa rin sa 1,000 yung speed ni Bibi Mola. Yun na ano, talaga napakasolid dito mga idol, no. Bibi Mola lang masakalam mga idol. Alright, so yun na nga, ano, walang kahingal-hingal, no. Iba talaga nagagawa ng gamot mga idol, no. Pinakain natin ang sariling tayo niya mga idol. So yun na nga, ano, Bibi Mola. So yun na nga mga idol, TGRC mga idol. Yun, mega shoutout mga idol, no. Dito na nag-iisang ibon natin. So alright, ayun, papasok na siya mga idol. So yun nga mga idol, no, talagang napakabilis ang Bibi Mola natin mga idol. At yun, mega shoutout kay, ano, kay Boss Noy Mola. Yun na nga, ano, yung ibon na pag-refer dyan sa atin mga idol, na pasibong natin mga idol, no, si Bibi Mola mga idol, no. Napakabilis mga idol. Yun na nga mga idol, no, masaya pa rin tayo mga idol. Speed niya mga idol, nasa 1,000 mga idol, no, 1,000 plus mga idol, mag-1,1 pa mga idol, no. Napakabilis ng ibon yan mga idol. So yun mga idol, hanggang dito na itong video na ito mga idol, no? At syempre mga idol, huwag nyo namang kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga idol. At please pasupport naman mga idol, no? Like, share, and comment. Huwag mo na i-share mga idol, comment ka na lang mga idol. At syempre sa next video mga idol, kung gusto mo pa shoutout, no, isa-shoutout natin kayo. Isa-shoutout tayo mga idol, no? Alright, so hanggang dito na ito mga idol. Bye bye.